Ano ang Big One? Ang Big One ay isang terminong ginagamit upang ilarawan ang isang senaryo ng malakas at mapaminsalang lindol. Sa Greater Metro Manila, ang Big One ay isang magnitude 7.2 na lindol na nagmumula sa West Valley Fault na may habang 100 kilometro. Ang West Valley Fault ay tumatahak sa ilang bahagi ng mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna at ng National Capital Region, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Makati City, Taguig City, and Muntinlupa City. Batay sa ginawang pag-aaral, ang buong Metro Manila kasama na ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna ay makararamdam ng intensity 8 na lindol. Dahil sa tindi ng lakas ng pagyanig, ito ay lubhang mapaminsala. Noong 1990 magnitude 7.8 Luzon earthquake, ilang bahagi ng Northern Luzon ay nakaranas ng intensity 8 na pagyanig na nagdulot ng pagkasira ng maraming gusali at malawakang liquefaction at landslide. Ang lakas ng lindol ay nilalarawan sa pamamagitan ng magnitude at intensity. Ang magnitude ay sukat ng enerhiya ng lindol na nagmumula sa pinanggalingan nito sa ilalim ng lupa o focus. Ang intensity ay ang lakas ng lindol batay sa epekto nito sa mga tao, mga bagay, kapaligiran at mga estruktura sa paligid. Batay sa lawak at pinsala, ang ilan sa mga maaaring epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila ay ang mga sumusunod. Pagkasira at maaaring pagguho ng mga gusali, kabahayan at iba pang estruktura sa tinatayang malawak na lugar sa kabuuang Metro Manila. Ayon sa pag-aaral, tinatayang nasa 31,000 na bilang ng mga tao ang pinangangambahang maaaring mamatay, habang 14,000 naman ang malubhang masasaktan. Higit sa lahat, ang epekto nito sa ekonomiya ay aabot sa mahigit na 2 trilyon. Tandaan, hindi lang sa Greater Metro Manila maaaring magkaroon ng The Big One. Posible ring mangyari ito sa ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa mga active faults at trenches na makapagdudulot ng malakas na lindol. Kailangan nating paghandaan ng malalakas na lindol. Sumali sa mga programa na nagpapataas ng kaalaman tungkol sa paghahanda ng pamilya at ng komunidad. Siguraduhing matibay ang inyong mga bahay at gusali. Alamin ang tamang pagresponde kapag lumilindol. Ang duck, cover, and hold. Maghanda ng emergency supply kit at sumali sa mga earthquake drill. Sa pagkising sa umaga, hindi ko ay masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa Katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika, sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. Labas at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWG 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Alright, sa second part po ng palatuntunan ng Kanyon, mayroon po tayong bisita
galing sa Feebox. Magandang pag-usapan ngayon sapagkat napapanahon po sa dami na mga nangyayari sa ngayon sa iba-ibang parte ng ating bansa. We have this morning as our guest, Engineer Angelito Angel Lanuza, the Supervising Science Research Specialist, and the head of the Earthquake and Tsunami Network Operations of VBOX. Good morning, sir, and welcome to the program. Good morning to you. Good morning, sir. And good morning to your all listeners po. Kasama ko po dito si Nick Echevarria, isa sa aming mga broadcaster dito sa DWWD. Good morning, Nick. Morning, Gong. Ako nang siguro simulan natin kagad, Sir Angel, no? Apo. Sapagkat marami tayong pag-uusapan ngayon. Sabi ko nga, noong isang linggo, sunod-sunod ang nangyaring paglindol sa ating bansa. Ang unang lindol na maraming casualties doon sa Central Luzon. Then the following day, I think that was the following day, sumunod ang pagyanig sa Eastern Visayas. Yes, sir. And then later on, after a day, Mindanao naman. Apo. Ano po bang ibig sabihin nito na parang ang interval ay isang araw lang po sa experience po ninyo considering the scientific findings ng FIBOX? Okay po. To recall po yung mga dates po ng pangyayari, yung pong sa may Zambales area, Zambales, Pampanga area, or shall we say Central Luzon earthquake po. It happened at 5:11 po, last Monday, no, isang Monday, April 22, at 5:11 in the afternoon po. And magnitude lang po nun is basically 6.1, no? And then the following day po, April 23, it was followed by Eastern Samar earthquake. Correct. Very near sa San Julian, Eastern Samar. Tapos po, ang magnitude nun ay 6.5. No? Para lang medyo malaman natin po yung mga sizes ng earthquake. And then, April 26 po, so that was Monday, Tuesday, April 26 is Friday. We had this 5.5 magnitude at around 1 p.m. po nung Friday nga, April 26, na may magnitude po na 5.5 lang po yung pinakamalaki dun sa Mindanao kung tutuusin. Ano po? Yun po yung, just to recall po yung activities last week. Well, in answer to your question, sir, tulad din po ng mga sinasabi namin, this is part of the normal seismic activity of the Philippines po. As tulad po na lagi namin sinasabi, pwede po nating makita sa mga mapa na even sa website po namin, available naman, ito pong distribution of earthquake epicenters, or we also call this the Philippine seismicity since 1900 or including 16th century po, that we have. Sa ngayon po, ang average natin na earthquake ay 20 or 20 earthquakes per day. A day. Opo. Nagkakataon lang that most of those earthquakes po are not felt. So, in other words, ito pong pangyayari last week, parang pasok pa siya roon sa 20 earthquakes per day na nagkataon lang po na nagkasunod-sunod sila Nataon lang yun. in 1 week po. So, Nataon. opo, isa po itong magandang pagkakataon po So, na magkasunod-sunod. parang coincidence lang na, That's right, na sir. nagkasunod-sunod. Opo. Mayroon akong follow-up question because for the past years, there has been a lot of talks about the big one Okay po. na maaring tumama sa Metro Manila with a magnitude of 7.2. That's right, sir. Mayroong mga nagsasabi that this might be, itong mga paglindol na ito, this might be a prelude to the big one. Ano ang masasabi po ninyo? Wala naman pong prelude pagdating sa earthquake, no? Meron kami tinatawag na foreshocks. Okay. Pero it should be in the same point po, same area po, no? Pero yung foreshocks ay mahirap pa rin masyadong, at this point in time, hindi pa rin ganun natin siya kadali pagbasihan to forecast a big one, no? So itong mga pangyayari po has nothing to do with big one po. Ang ibig lang po sabihin din ni big one, elsewhere in the Philippines po, ay merong big one. Okay. Opo. So, possible po for big one. And let me take this opportunity din po to
to explain about yung word na big one lang po, no? Opo. So it has nothing to do with the size of the earthquake, but it mostly, kaya po natin siyang tinawag na big one kasi po yung maaapektuhan is Mas truly malawak. is truly big po, no? And it is the seat of the government of the Philippines. So yun pong effect in Metro Manila or the Greater Metro Manila area ay ganun po kalaki. But come to think of it po, yung the size of the earthquake na pina-forecast po natin, the maximum would be 7.2 lang. And to give you further idea po, yung Nueva Ecija was 7.8. And the largest earthquake in the Philippines ay magnitude 8 po. Yung may nawalang 8,000 people in Cotabato area. Yun po yun in 1976, August 17. So yun po yung mga sizes, no? So if you compare yung Mas large... greater doon. Opo, mayroon na tayong mas malalaki pa even before. But the damage is The lesser damage in po. the provinces Opo. as compared That's right, sir. kung Opo. mangyari ang big one sa Kaya Manila. po. Kaya nga Metro po, Manila. kaya para lang ma-compare, yung bang ibig natin sabihin sa big one is in terms of size of the earthquake or in terms of the Effect. effects. The effect. Opo. Okay. So, more or less, it is more of the effect po in Metropolis. Yung sinasabi mo na foreshock, yung isa, ito foreshock tapos aftershock. Yes, sir. Yung foreshock, yun yung prelude ng isang mas malaki. Apo. While yung aftershock, yun yung after nung mas malakas, yung pa kaunti-unti na lang. Apo. Yun yung aftershock. Apo. Ang nangyayari po sa ngayon, sa dami nga ng lindol natin, hindi natin masyado nababantayan itong mga foreshock sequence po, no? Okay. Kasi it could be paraling lang siya yung normal small activity po, no? Kasi mahalagang ma-mention natin yan kasi ang tao pag lumindol, ang nasa isip lang, ang thinking nila is aftershock. Apo. So, meron pala yung foreshock na kahit na yan magnitude 6.5 na, pwedeng maging foreshock yan para sa isang mas malaki pa doon. That's right, sir. Yun. Pwede po. Okay. Apo. Ngayon, para mas magaan, umpisa sa pagaanin natin, bakit nagkakaroon ng paglindol? Bakit nagkakaroon po ng paglindol? Yun po kasing, ang Pilipinas po is actually situated po doon sa tinatawag nating plate boundaries po. Okay. Yung ugpungan po yan na isang malalaking plate. Yung, when I say plate po, yan yung sa earth surface po yung crust, Oo. Yung part na yan. Actually po yung earth crust is divided into several pieces po. And may mga gumagalaw po yan to their on their own direction po, different direction. Like the Pacific plate under the Pacific Ocean is actually moving towards the Philippine Archipelago po. Na pinupush niya po ang Philippine Sea Plate po, located po dito sa northeast of the Philippines. Yan po yung tinutulak niya na bumabangga naman kay Taiwan and the Philippine Archipelago, no? Ganyan po. Medyo a little bit north, west po ang movement ng Philippine Plate. On the other side naman po is the Eurasian plate is moving southeast naman. So sandwich po ang Pilipinas. Tapos po yun po, of course, during banggaan po may pumapailalim. Okay. Tapos ito pong bitak na ito is nakikita natin magkadikit for the meantime. But of course, may force coming from the other side, mangangawit po siya. So pag bumigay po, yun po yung nagge-generate ng earthquake 1. Okay. Tapos po yung naiipit na Pilipinas, nagkaroon po ng several bitak or yung tinatawag nating mga faults. Paano ang epekto ng Kasi katulad nung nangyari dyan sa Zambales, ang epicenter nandun sa Castillejos. Pero bakit ang pinakamalaking pinsala nandun sa may Porac, Pampanga? Po. Diyan na po papasok yung tinatawag nating intensities and ground response po, no? Okay. But first of all, let me correct you, sir, that the epicenter, hindi siya po located sa kay Castillejos po. Saan? Dito po siya sa pagitan ni Porac, Florida, Pampanga, and Castillejos po. Andun po ang epicenter. So, yan ang official talaga na Yes, Kasi sir. usually, ang pag binanggit niya, sabihin, Castillejos ang Ganito po, epicenter. ang epicenter po kasi, ang nearest population center po, para gamitin natin as reference. Oo. So this is several kilometers po, northeast of Castillejos. Okay. Nagkataon po that mas malapit ng few meters as compared po sa distance kila Florida Blanca, kila Porac. So, reference lang po si Castillejos. Okay. Pero if you plot it on a map po, nandun siya sa may north
part nitong tatlong bayan na to. Oo. So, halos equidistant po siya. Okay, malapit lang din Opo, halos pareho lang po ng Yung distance kila distansya sa Porac. Castillejo at saka dun sa Porac. Opo, opo. Okay. Itatanong ko lang kay Sir Angel, sa website ninyo sa VBox, nandoon yung mga bitak mula sa Bulacan or maybe some parts of Central Luzon down to Valenzuela, dito sa Quezon City, Pasig, Taguig, Laguna, di ba ho? Ngayon, maraming subdivision, if you have to look at it in your website, ang daming mga bahay na nakaupo doon sa fault. Gusto ba ninyo, kayo ba may warning na dito? Ano ba ang advice ninyo? Because every 400 years, according to VBox, talagang nangyayari ang the big one na tinatawag. Apo. So, mayroon na ba kayong mga advice dito sa mga subdivision owners na ito? Sa mga nakaupo doon sa fault na lumipat na sila? Okay po. Yung pong una ko napansin doon sa tanong, talking about po nung bitak na minimension nyo or the fault siguro, Valley Fault po yung Valley nire-refer fault na. lang. Yes, yes. Let me correct you po, walang Valenzuela doon. Ano? Okay, okay. Nabanggit niyo Valenzuela eh. So, Bulacan. pero yung the rest po na nabanggit nyo, kasama naman po except doon. Valenzuela. no? Okay. But, una po kung gustong ipabatid doon, when you mention or we mention the name of the town po, it doesn't mean po the whole town no or the whole city. Okay. It is just Yung a line dinadaanan po. lang. Isang line lang po yan. At ang buffer zone po na binibigay natin dyan is 5 meters to the right and 5 meters to the left lang. Yung sa line sa fault Sa line na yun. po. Oo. Ganun lang naman po yung no development. No? Although tama po kayo, may mga lugar po na may mga development na, o may buildings na, may bahay na. No? And ang totoo po niyan, hindi rin po kami yung mag-i-impose na umalis sila doon. Lagi po yung responsibility po ng local government yun. Basta sa inyo, warning Kanila lang. na po yun. Yung Opo. warning na sa inyo, Opo. kayo nag-warn. Opo. Okay. So, ang implementation niya, siyempre, nasa Opo, nasa localities local nila. government po. Okay. Oo. Na ang Quezon City naman po, I guess minamarkahan nila po yung sa tulong po ng Meron. PVOLCS, minamarkahan po nila on the ground po yung mga rapture. I see. Ganon, opo. So, halos karamihan na po nitong mga munisipyo na to, nagkakaroon na po ng mga markers. And yun nga, although feeling ko po, may mga iba pa rin pong mamamayan na hindi pa ganun kabuo sa loob tanggapin. Maraming factors po yun eh, no? Saka wala Bakit rin, hindi baka wala rin lilipatan. walang malilipatan, Diba? sir, no? Oo. Pero sa ibang bansa kasi, sir, like Japan po, no? Oo. Ang ginagawa po ni local government unit, binibili niya yun. Pag ganon. Tapos kino-convert nila into something educational or pagkakakitaan. Ginagawa nilang museum o marker, park, Saka ganun kasi po. sa kanila, mas prone sila sa earthquake, di ba? Opo. Ang ano. So, ganun po. Tayo po, mukhang wala pang ganun. Although, nag-introduce na po kami doon sa mga rapture area nung, like for example, sa Gabaldon po, nilagyan natin na marker yon yung fault, kung saan namatay sila former director po ng bayan. So, nilagay po natin doon sa fault mismo, na explaining what is this offset on the ground all about, Oo. and ano yung cause ng death nila former director po ng bayan po. Alam niyo po yun, para to continuously educate our people po about, Sa chopper siya na matay, di ba? Pagbagsak. doon po siya bumagsak. doon. Nagkataon hometown ko po yun. Sa Gabaldon, Nueva Ecija. Ka pala. Okay. Doon sa pinag-uusapan natin na the big one, ayun na nga nangyari, Luzon, Visayas, Mindanao, and then bumalik pa nga uli sa Luzon eh. Nagkaroon pa Mindoro, uli eh. po. So ngayon, meron tayong pinag-uusapan na the big one. Naggagawa tayo ng mga earthquake drills kung ilang beses yan. Meron pang nationwide na simultaneous. Yes, sir. Sa inyo sa people, sa assessment ninyo, kasi pag narinig namin, so ready na sila yung mga localities. Pagka ganyan, ang dami ng pinagdaanan. Pero sa assessment ninyo, handa na ba talaga? Yung sapat na ba yung ginagawang drills na yan para kung dumating yung the big one, kumbaga, hindi man maiwasan, malesen? Okay po. Dalawa po ang opinion ko riyan, ano? Pagdating po sa mga short-term preparedness planning, maybe some of the LGUs po ay maaring handa na. No, yung how to manage the people, the community, pag nagkaroon po ng ganitong event. Ang medyo worried po ako kung truly handa na ba ang mga lokal na pamahalaan, yung tinatawag natin na longer
term of planning po. Okay. For example po, yung pagtatayo ng mga earthquake resistant structures, yung sinorvey na po ba natin ng ating komunidad, ano yung mga substandard houses. So I use the term houses po kasi I consider all these buildings na mga engineered po ay mga sound and good po yan yung mga structures na yan. Ang problema po natin nasa mga residential houses. Meron na hubang nagmapa ng mga substandard houses. Whereas andyan po yung level ng risk level natin ay mas malaki diyan sa mga residential areas po. Ito ngang isang alkalde sa Metro Manila, after dilindol dito sa Central Luzon, nagpa-inspect, masyadong reaksyonaryo. Anong maipapayo ninyo sa mga local government units in preparation for that big one na sinasabi? Okay po, pero kung itutuloy ko po yung kanina, yung kay tanong ni Sir, kung prepared, yun po yung medyo kulang tayo, Kulang yung sa sa long term, no? Yung long-term preparation. Kung kahit po saan, base po sa experience ko, if we go down to the local government units, when I ask them, for example, how many of this type ng houses do you have in your locality, wala po silang number na maisagot kaagad Wala. Yung ganun. So, the answer is survey. No po? Pag election may sasagot siya Ay, niya. so ganun po, meron na po ba nag-check nung mga medyo vulnerable ng mga buildings, Bahay, mga ganyan po. Yun sa code compliant, mga ganun po. Doon naman sa sagot ni Sir po, as our tulong po, if we truly want to increase the awareness of our people, para sila na rin yung makiisa, umpisahan nila sa bahay nila by simply checking their houses kung nagko-conform ba ito sa standard or not. Meron pong ginawa ang FIVOX na isang parang questionnaire lamang. Sasagutin po nila itong 12 na ito. Tapos po, titignan nila, score nila sa likod kung pumasabay bahay nila or not. Ang purpose po ng ng pamphlet na ito or questionnaire na ito is to simply increase the awareness of the house owners po. Okay. No? Na-derive po namin ito sa isang eksperimento, na shaking experiment na we have conducted in Japan po in 2011, just before the earthquake in 2011 po. Nagdala tayo din ng mga Philippine materials, specifically the hollow blocks, and gumawa po tayo ng isang bahay na substandard or shall I say, ito po yung mga actual na nakatayo on the ground when we visited the Philippines from north to south of the Philippines po. Tapos, naggawa rin po tayo ng isa pang building na code compliant po. Okay. No? So, yung pong video na to can be shown to everyone to understand the performance of their houses. And at the same time, we produce this questionnaire po para sagutin nila. Then, pag ang naging score po nila ay 10 and 12, nakalagay po doon na medyo okay yung bahay nila, but still, if it is non-engineered, then better to consult the engineer pa rin. Okay. If it is less than 10, your house is alarming, please consult your local engineer. Local engineer. Ganun po. Okay. So, ganun po. So, kung kaya po, para mo magkatulong-tulong po tayo, na para i-inventaryohin ang mga bahay ng mga substandard, magkakaroon po ng data ang isang local government unit. And then, from there on, doon po magplano ang isang local government kung paano susolusyonan yung makikita nilang mga houses na mga substandard. May mga Ganun po. city engineers naman sila sa kanilang mga syudad. Kung magpipill up din tayo ng ganyan kasi, kung ang pagpipill upin lang natin yung mga house owners, baka hindi rin nila ilagay yung talaga specification ng mga tahanan nila di ba? Unless yung mga city engineer siguro. But anyway, Yes, sir. yung sa ginagawa natin na sa drill, so na lumalahok yung mga empleyado, sa mga tanggapan naman natin ginagawa yan, di ba? Yung sinasabi mo na yan na yung struktura ng kanilang mga bahay, kung yan ba ligtas or what. This is- So, paano natin ngayon papasukin nung mga reminders natin yung mga household, yung mga nasa sa tahanan na hindi naman nakakalahok doon sa mga drills dahil hindi naman sila nagtatrabaho. Katulad ng struktura, hindi naman alam ni Mrs. yan. Si Daddy ang may alam yan, nasa trabaho. Paano mo sila papasukin, bibigyan ng mga reminders doon mismo sa loob ng tahanan from P-Balks? Sa totoo lang po,
kami, ginagawa namin yan, of course, lagi with collaborative projects, palagi po with the local government Sa local units government, po. Palagi po. Kung meron man po kaming mga shortcuts, siguro po yung mga imbitasyon ng mga ibang grupo, ibang sektor po. For example, mga teachers, mga ganyan po, ano? Pero sa totoo lang po kasi, lahat po ng mga bagay na to, it is always a responsibility of every local government unit po, down to the barangay. Kaya nga po merong barangay disaster risk reduction na no? Merong may ganyan, may NDR. Kasi ano ganun pala po. kayo, hati-hati kayo. Ano yun? Opo. Kanila pong responsibilidad yun. Kami po sa FIVOLS is nag-i-input lang po kami ng mga scientific related to earthquake and tsunami. Ganun po. Bukod dun sa fault line na sinasabi natin, meron pang Manila Trench ba yung tawag Manila doon? Trench po, Oo. opo. Ano pang meron tayo? Okay, dito po sa Metro Manila. Okay. Ang Metro Manila po, nabanggit nyo na, can be affected by Manila Trench. Okay. Actually, historically, affected by this Manila Trench and itong West Valley Fault. Actually, dalawa po, may East Valley Fault pa, no? Pero maigsi lang naman yung East Valley. Of course, yun pong segment ng Philippine Fault po. Yung nandun sa Nueva Ecija na nag-exit kay Infanta, pag ganun po, ano? Yung fault po na yun ay mahaba-haba yun, ha? From Northern Luzon po yun, down kay Davao yun. Yung sa mismong gitna ng Pilipinas po yun, no? So, Ganyan mahaba. po. Opo. At ang segment po niyan ay dumadaan sa Gabaldon, Nueva Ecija, my hometown. Doon po, yung mga ibang segments, doon dumadaan, no? Then, dumadaan din part of it sa Nueva Vizcaya, ganun po. And going back to the question po, siguro naman po naranasan natin yung 1990 earthquake, kung nasaan yung epicenter was in Nueva Ecija at that time. Affected din po ang Metro Manila at that time. And Metro Manila can also be affected by Kasiguran Fault po, no? And proven na po yan. Yun pong lindol na nagpagawa sa atin ng building code in 1968, na August 2, 1968 po, kung saan po nagpabagsak kay Ruby Tower noong 1968. Pero ang lindol po ay nakay Kasiguran. So, Metro Manila can also be affected by the Lubang Fault na nasa Mindoro po. Andiyan lang sa may baba ng Batangas po yon, ano? And meron pa dito sa Quezon part, but yung sa Quezon part is still part of the Philippine Fault Zone po. Lahat po na nakapaikot dito sa peri-peri po ng Metro Manila can affect Okay. Metro Angel, Manila. gusto ko lang kunin ang comment mo dito kasi as early as 2008, mayroong study ang GICA that if a magnitude of 7.2 will hit Metro Manila, ay ang prediction mga around 30 to 33,000 people will immediately die. And that's I just would like to get your comment on this. Opo. Actually po, that was in 2004 po. It's a project among MMDA, FIVOX, and JICA po, no? Okay. Ang tawag po doon basically is Myers or Metro Manila Impact Study po, no? Alright. For po. Ang objective po noon is for us to have these figures. And what these figures po ay all about, para saan? Para po ang mga local planners natin, meron silang mga numero na pinaghahandaan. For example, when we say ganito po yung mamamatay, dapat meron silang ganitong nakahanda, ganun po. Kaysa po naghahanda tayo ng ganitong bagay that we do not know how much or how many yung pinaghahandaan natin. So that was in 2004 po, no? Yung Metro Manila Impact Study po, no? Ang sinasabi po noon ay umaabot ito ng parang 34,000 po. 34,000. For Metro Madalas ko Manila. sinasabi, 33,000 lang. Fatalities po, ano? Oo. But then, ang gusto ko pong ibahagi doon, medyo na-update na po kasi ito, si Myers. Na-update na po ng dalawang study pa in 2013 by yung Risk Analysis Project.
Ang sinasabi po dito ay 31,000 yung fatalities. Tapos na-update pa po ito further ng Greater Metro Manila study po Okay. that will include lahat po ng provinces around Metro Manila like Cavite, Laguna, Bulacan po ano. Kung kasama po sila, yung recent study sometime in 2016 to be exact, ay umaabot po ng 48,000 na ang fatalities. Opo. 48,000, that includes the neighboring provinces? Yes, sir. Opo. All right. So, yun po yun. So, meron na po tayong update nung binabanggit ninyo na JICA study in 2004. All right. So, Tapos ito pong study na to, ito rin po yung ina-advocate namin to all mga LGUs, provinces for example, for them to have this type of risk assessment, yung impact analysis. In fact, ang PBOX po ay nag-provide ng tool for them to do this by simply pindot-pindot lang. Then they can have this estimate number of casualties, number of buildings to be damaged, mga slight injuries, para po may sense yung pinagpaplanuhan nila. Tapos po, masasabi rin natin sila ay ready na pag ni-resurvey uli natin yung bayan nila at bumaba po itong mga estimated na numerong ito, no? yung 41,000. 48, sir. 48,000 that includes the neighboring provinces. That's right. Wala bang updated na For Metro Manila? for Metro Manila? For Metro Manila po, ang recent ay, ang pinaka-updated Updated. is 34,740. Considering the population now Opo. of Metro Manila. Yes, sir. As of 2016 po. 34,000. Opo, ang fatalities natin. All right. Okay. Thank you. Yan po. Actually, pag pinakinggan natin yung mga ganyan na statistics, medyo nakakatakot yan. Kaya pag naririnig ng mga ano, parang kumisan nga ayaw na nilang mapapakinggan That's yung mga right, ganyan. sir. Pero Opo. wala naman tayong dapat gawin kundi pakinggan niya para maging handa tayo. Ngayon, kung dumating ang isang, yung the big one na yan, ano, yan ba possible na makaapekto dun sa mga bulkan natin na yung mga pumuputok na bulkan? Wala po. Hindi siya makaka-apekto. po. Opo. So wala siya. What about doon sa yung sinasabi mong mahabang fault line na hanggang Padabaw? Opo. So pag nag-cause siya ng tsunami, sabi ni si Director Punong Bayan yata nung magka-interview kami minsan dito sa umaga, sabi niya in 1 hour ang tsunami pwedeng makarating ng Metro Manila. Okay po. Unang sagot po doon, yung binanggit ko po na Philippine Fault Zone, baka iniisip nyo gagalaw siya ng buo. Hindi po. Kasi po, si Philippine Fault Zone, kaya po tinawag natin siya na zone, is segmented po siya. Hindi So, siya, pira-piraso hindi siya. siya Opo. diretsong ano. Hindi po. Hindi po Okay. siya one line lang. So, meaning to say po, inaaral naman natin bawat segment, ano yung pinakamalaki niya maidudulot na magnitude earthquake. Just like what we did for Valley Fault System. Ano po, na alam natin na 7.2 lang yung pinakamalaki niyang kayang ibigay. Maganon pong pag-aaral yung ginagawa natin. Tapos pangalawang sagot po, most of the segments of the Philippine Fault Zone po is not tsunami-genic kasi po nasa lupa. Okay. So wala po tayong poproblemahin in terms of tsunami. Just like what happened in 1990 earthquake po, nasa Nueva Ecija ang epicenter, wala po sa dagat, kaya wala pong tsunami ng panahon na yon, no? Ang medyo alarming po, talagang proven na tsunami-genic ay lahat po ng mga earthquake sources natin na nasa ilalim ng dagat po. Located po siya dito sa may east of the Philippines at tinatawag nating Philippine Trench. Yan po ay may kinalaman doon sa Eastern Samar earthquake nung April 23 at may kinalaman din po ito doon sa April 26 naman na Surigao earthquake po. So, yun naman po, meron din po tayo dito sa bandang kanan o kaliwa ng Pilipinas, Manila Trench naman po. Nasa ilalim din ng tubig po yan. At proven na rin po nagdulot ng tsunami in the past yan. At tama po kayo, mahaba-haba pa nga po yung, sabi nyo, na lead time, 1 hour. Sa totoo po, pag po itong mga malalapit na earthquake generators na ito ay nagdulot pa ng tsunami, ang estimate po natin is 5 to 30 minutes lang. Maswerte na So, po hindi yung isang oras. Maswerte So, na po yung pinakamatagal kung may na yun. isang oras. Opo. Mga 5 minutes or minsan. Talagang mabilis siya. Opo.
So, marami po tayong effort na ginawa dyan. Ang gusto rin po natin dyan is to capacitate all the communities. Nagawan po sila ng kanilang mga evacuation plan. Okay. First, of course, for them to identify a place po na yung mabilisan nilang mararating, na ang tinuturo lang naman po natin sa ating mga taong bayan ay 10 meters above sea level, safe na sila. So, ang equivalent po nun ay 3-story structure. Ano po? 9 meters yun no? Oo. So, medyo, yun po yung tinuturo natin. Kung may burol, doon sila. ang punta. Opo. Tapos, pero pinakamahalaga po, Paano kung mag-landslide naman? Yun, it's another issue, sir. No? It's another issue, sir. Pero pinaka-importante po, kaya nga, napaka-importante na bawat isang komunidad po, lalo na sa mga coastal communities, may evacuation map. Yan po, yung no? mga nandung Identified where to run. If you go to Llorente, Eastern Samar po, every 1 kilometer po, meron silang signage. This way to tsunami evacuation area. Mga ganong kahandaan po. Alam na alam nila yung gagawin nila. Plus, meron po tayo ngayong ino-operate, part din po ng trabaho ko yan, na 177 tsunami stations, no? Kung saan po, 29 doon ay pandetect, tapos po, the rest ay siren po ng mga komunidad. Dito sa Metro Manila, mayroon yatang 3 earthquake centers, no? Sa norte, sa sentro, dito yata sa Veterans Memorial, yun sa mga norte, di ba? Parang mayroon 3 na center for earthquake, just in case. For the big one. Preparation for the big one. Evacuation areas Evacuation po. area. Opo. I guess, parang identified yan ng Office of the Civil Defense and MMDA. Parang think ganun so. pa, no? Yes. Yeah po. Yan po. Ganun po. So parang ganun Opo. din doon sa tsunami That's area. right po. Ganun po rin sanang gusto natin mangyari na sa mga maliliit na komunidad po sa sa ating bayan. Yan po, larger scale po yata binabanggit ninyo for Metro Manila. For Metro. That's right po. And that's really very good po na kung merong ganyan. Pero si And what about yung ibang communities Situate natin? lang na yung itinayo nilang evacuation center, wala dun sa fault line. Yes, sir. Tinuturo rin po natin yan. Tapos all this po, lahat po ng hazard maps natin, like yung mga landslide, nabanggit nyo kasi kanina yung landslide, and then yung tsunami nababahain, nasa website naman po ng PHIVOX yan. Makikita. Pati po yung maximum shaking po, or intensity, or ground shaking kung tawagin natin. Nasa website din po ng PHIVOX yan. All these materials po can be utilized by the community for them to identify their evacuation site. Nung mangyari yung lindol sa Zambales, ang unang tala ng PHIVOX, kung di ako nagkakamali, is 5.9. That's right, And sir. then, nag-adjust kayo kasi sa, ano nga tawag sa US nila yung... USGS po. Yung USGS nila is parang 6 something to, parang 6.5 yata doon. Flat 6 po. Flat 6. And then, lately, bigla kayong nag-adjust from 5.9 naging 6.1. Okay. So ngayon, tanong ko sa inyo, gaano ka-reliable ang equipment na ginagamit ng ating PHIVOX? Yes, sir. Very reliable na po. Okay. Kasi po, if we compare our system in 1990 earthquake, we only have 12 stations po. 12, sir, no? Ngayon? At lahat po yun, yung data transmission nun ay analog. By phone, ganyan, no? Ganun po. Ngayon po, we are now operating 101 stations po. Nationwide. Nationwide. So, if you Okay. compare it to 12 in 1990 po. And 61 of the 101 seismic station po ay automatically po nandito kay Quezon City. Okay. Real time po yung data. Andito. Andiyan po sa main office namin. Via satellite po ang data transmission. Oo. And pwede po rin namin siyang ma-open sa ibang center namin, those 61 stations. So bali, ang manual transmission na lang natin ay few na lamang, no? Kaya nga po, sa SOP namin, in 10 minutes, dapat kaming makaproduce po ng bulletin. Yun po ang target natin in 10 minutes. 10 minutes. Now, so yun po, ano? So, sa pangalawang tanong po kung gaano nakaganda ang Reliable, sistema natin, no? Very reliable na po. Ngayon. Ngayon, yun naman po dun sa kung bakit 5.9 naging 6.1. Bakit, oo?
Ganito po kasi, gusto po namin yung parang unang minuto pa lang po ng dating nga nung lindol, nung signature dito, kung ano po yung i-register nung Yun na machine yung- namin, i-issue na namin. Okay. Agad-agad. Eh siyempre po, yung onset po ng lindol sa simula, maliit. Maliit. Kaya maliit pa po yung magnitude niya, Okay. 5.9 pa. Pag kumpleto na po yung data, i-update namin yung bulletin namin. Kaysa naman po, antayin namin yung buo nang wala Bago kayo kaming maglabas. maibigay dun sa, Okay. At saka, sa publiko. actually, in fairness, maliit lang yung, Yung difference. yung difference Opo. nila. Ganun nga po. Pati sa location po, nasa 500 meters to 1 kilometer na lang po ang tolerance natin. Paano ipaliliwanag nung mga ginagamit ninyong equipment, yung monitoring ninyo? Kasi usually yung mga katulad nung nangyari last na lindol na yan, ang iba, yung malapit dun sa area sa may Castillejos ba yun? Opo. Ang sabi nila, ang naramdaman nila is parang umaalo na ganyan. Opo. Pero yung iba naman, hindi, kami, gumegewang kami na ganyan eh. Opo. Bakit ganon? Ang lindol ba talagang, ang effect niya, magkaiba? Merong ganong umaalon at saka merong ganyang parang itinuduyan? Apo. Ganito pa ang simpleng explanation yan. Kung assuming po natin na ang lupa natin uniform, no? Isa lang, bato kung bato, no? Ang pinaka-basic po na characteristic po ng lindol, isa pong paganyan, galing sa ilalim, Oo. isa pong yan. Kaya kung malapit ka kay epicenter, ang una mong mararamdaman po ay vertical. Okay. Ngayon, yung pangalawa pong wave niya ay pag ganun, yung Hindi yung maalon. yung pag ganyan-ganyan po. Hindi pa po. Hindi Yun pa yan. naman yung more of horizontal, no? Okay. Kaya ito po ay huling dumadating. Yun po yung binabantayan namin bilang mga seismologists po para makarelease kami sa inyo ng bulletin. However, may dagdag factor pa po yan. Pagdating po dito sa ibabaw ng lupa, magkakaiba na yung klase ng lupa. Merong solidong bato, merong malambot, merong malabuhangin. So, kanya-kanya na pong behavior yan. Iba-ibang no? epekto depende sa kanya-kanya klase na ng pong- soil. Tama po. Isang example po. Nung 1990 earthquake po sa Nueva Ecija, nasa Nueva Ecija ang lindol, nag-behave ng sobra ang Dagupan City. Tama? So, dahil po sa kalupaan yon, no? Ganon din, bakit nung 1968 po, nag-behave na masyado rito sa Binondo? Dahil po dun sa ground response na po yun. Yun yung pangalawang factor po. Tapos po, pangatlo siguro, yung construction method na. Yung mga ganun na po. Yung kung bakit, meron pa po ako hindi nasagot, yung bakit pa ganon. Yung maalon. Bandang gitna po ng lindol po, yun yung tinatawag nating love wave pa nga doon sa surface wave po. Surface Talaga wave siya, pong gumaganon na po ang lupa nun. Yung component na nung sinasabi ko sa inyong yung surface wave. So pagdating niya sa taas, ganun na ang Opo, ano niya. maalon po. Gusto ko lang itanong kasi na-mention natin kanina yung modern facilities ng PhilBox, PhilBox. Yes, sir. Despite these facilities na marami na, moderno na as compared to the past 10 to 15 years, I'm wondering why earthquake still cannot be predicted Okay. by PhilBox. Buong mundo po ala pang Actually, makapredict. kahit sa buong mundo. Buong mundo po ala pa pong Noon. nakakapredict. Ang US po na tutok na rin sila dyan sa R&D ng prediction. Ala Hindi rin pa po. rin alam ako. So, sumuko na sila. Bakit nga po ba uubusin natin ang oras natin sa prediction versus oras natin, ubusin natin sa preparedness. Kasi po sa prediction, wala naman po tayong magagawa. Hindi mo siya katulad ng bagyo na pwede mo itali yung bahay mo eh. No po? Sa kay Lindol, sige halimbawa po, ma-predict ko mamaya may earthquake. Siguro, ang tangi lang natin magagawa is mailikas yung mga tao yung po. mga apektuhan. Pero yung po bang substandard na bahay natin, may magagawa tayo in 2 hours? Di po ba? So kaya po siguro mas mag-invest po tayo ng time in terms of the long-term preparedness plan. Anyway, given naman na po lahat, we have this very good building code of the Philippines. The only thing is implementation po. Tawa sinabi mo, implementation. Kasi kung sa building code at building code, ang gaganda nga ng mga building code, ang problema dyan, kapag yung si city engineer, medyo nagkaabutan na, ayos na eh. Wala na yung building code natin. Sa nakita niyong epekto nung sunod-sunod na lindol na yan, kasi nakita naman natin na na-captured ng CCTV yung mga residente hanggang yumayanig.
doon sa nakita ninyo na sitwasyon na nai-apply ba nila ng mga taong naapektuhan yung kanilang mga pinag-aaralan doon sa drills, yung ano yan, yung duck cover and ano ba yun? Duck cover and hold po Oh. pag earthquake. Sa palagay nyo, nai-apply ng mga tao? Base po doon sa maunang tumawag sa akin, marami pa rin nagpanic po no? Nagpanic. Tama po kayo, it's a gauge pag may mga nangyayari. Ako po, Walang instinct daw. Apo. Sabi, ewan ko kung ano to, kung ito'y kapilosopuhan na lang ng mga tao or baka makuha pa natin doon sa preparation na kapag ka may emergency, lalo sa paglindol, ang unang instinct ng tao is tumakbo. opo. Oo. Totoo po yun. Kaya nga po, importante po yung palaging drill para at least ma-instill natin sa bawat individual yung duck cover and hold po. Yung kahalagahan ng duck cover and hold po. Dahil sa totoo lang po, minsan tinatanong ko rin yung sarili ko, ako ba magda-duck cover and hold pagka nagkaroon ng earthquake? Yung because of our instinct nga na is to run away from our Matataranta kayo. structure. Taranta ka na Opo. So, base po, assessment, base lang po dun sa mga initial na natanggap ko, no? Doon po siguro sa nangyari dito sa Zambales, Pampanga, parang marami pong nagpanic, no? Mas nauna. If you compare po ito sa nangyari sa Eastern Summer, quiet po ang Eastern Summer Kaya nga, on that note po, parang feeling ko, ang Eastern Summer is more prepared, prepared or aware, o sanay. Yun, pwede rin po yung salitang dahil sanay. probinsyano Hindi po, marami po silang lindol talaga doon. So Sa Eastern nasanay na. Samar. Meron sila noong August 31, 2012. Laki-laki yun. Parang sanay po sila, or pwede natin sabihin na alam lang nila ginagawa nila. Dito po kasi sa parte na to, like sa Pampanga, mga matagal-tagal na po yung huli. Ang huli nga po, it was the 1990 earthquake, yung kanila. Ito actually, yung katulad ng pagputok ng pinatubo noon, ang lahar dumaloy dyan. So, ang lupa nila siguro medyo lumambot. Hindi pa po tunay. Hindi pa. Kumbaga, yung newly covered pa lang yung ano. At nila. saka, Baka yung pinagtayuan noon, yung Chosun. Chosun ba? Chosun ano? Ah, Parang Baka ang ganun din. DPWH po ang mag-a-announce ng findings. Ngayon sinasabi mo na parang mas prepared ng Eastern Summer sa nangyari dito sa Pampanga. Pwede rin sigurong i-cite mo na kasi noong time na nangyari sa kanila, wala silang nakitang bumabagsak, kaya hindi sila ganong nakadagdag ng panic. Pero unlike dito na, nakita mo nagbabagsakan kaya siguro lalong nataranta. Tama, sir. Depende Tama, sir. rin sa impact siguro na naranasan nila. Opo. Bakit pareho sila intensity 6 po, no? Oo. Yun nga po. At saka, yun nga, isa sa factor po yun. Tapos yun nga, yung huling factor po, yung pagkakagawa ng kanilang mga bahay-bahay. Na ganun po. Pero ang mga equipment, sabi mo, okay na. Opo. Baka naman na-modernize ang equipment natin, yung mga personnel nyo naman, hindi naman kasamang na-modernize. Dapat sabay yan, di ba? Isa po sa maipagmamalaki po ng FIVOLCS na karamihan po sa mga nagsipag-aral even outside the country po, lahat po ay nagsibalik. Okay. At karamihan po ay mga PhD on earthquake, tsunami, and volcano. Ano po. Kasi noon ang... At very young age po. Noon ang pag-asa, ang PBOLCS, nagsisialisan dito nagpupunta sa ibang bansa. So ngayon, bumabalik na sila. Nagbabalik ka. Hindi po, wala po kaming naging ganon sa FIVOLCS, yung Pag-asa umalis. Sa pag-asa siguro. Siguro po. Kasi noon yan. Ang ibig ko pa sabihin, karamihan po sa amin na nagsilabas para mag-aral ay nagsibalik po at talaga pong At least nagsisilbi. yun, kung talagang pinag-aaral ka ng gobyerno, natural na babalik ka rito para magsilbi ka muna bago ka lumabas. That's right. Gusto At naman. hanggang ngayon po, most of them po at my same age. And sa ngayon po, dagdagan ko lang po yung tanong nyo kung nag-upgrade din ba ang aming mga personnel. Sa totoo lang po, parang bagong hire pa lang, at least in our division po, pinatatakbo na namin kay Japan po para mag-masteral on earthquake Bagong engineering. uni-hire pa lang. At least naka 2 years na. 2 years. Pinapupunta na po ron para talagang mag-masteral. training Kaya na. mapapansin nyo po, yung mga ibang guest ninyo na nagsasalita for FIVOLCS, masyadong
puro mga bata. Ibig sabihin, no? kung after 2 years pinapupunta nyo ng Japan para mag-aral doon. So, ibig sabihin, may kakulangan pa rin tayo. Kasi ba't kailangan mo pumunta pa sa Japan? Di ba pwede yung taga-Japan na pumunta rito para dito sila mag-aral? Well, pareho po. Pareho naman po nangyari. naman. Yung pong, itong mga project po na to ay bunga po ng collaborative project po, na malaking collaborative project with Japan po, no? For inabot ng 10 years. Marami pong naging elemento yun, marami tayong naging in-involve po ng mga other sectors in the Philippines. Napupunta rin po sila dito. Hindi ba, ano? Ilang shift ang 24 hours ba operation kayo? niyo? O 24 hours ba? Ilang shifting? Apo. Yun pong, basically po, yung sa division namin, or to make it more specific, yung the section that I handle, the network operations Operations, po. masela Kami yan. rin po yung 24/7 na nagjo-duty. Oo. 24/7 po. Kaya in my more than 30 years in service po, nasanay na ako na ang buhay ko ay nasa pag-abang ng lindol. No? Eh, Yan po. kami, ayaw nga namin maririnig ko na may inaabangan mo naman pala. Oh, kaya nga po inaabangan ko kayo. Nick, Yeah. we May only 3 have- shifts po kami, 3 shifts. no? We only have 4 minutes, Nick. But, hindi ba boring yung trabaho ng mga katulad nyo? Ala sir, Puro aral, may nag-aantay ka ng lindol. Yung iba, Hindi po. yung sa mga ahente ng punerarya, ang inaantay patay. Ikaw ano, inaantay mo lindol. hindi po, kami po, boring. isa sa part namin yun. Number 1, trabaho namin mag-antay na lindol. But other than that, we have mga 9 more works po. Like for example, ang additional trabaho ko po is to educate the communities. Mga ganun po. Tapos, gumagawa din po kami ng mga researches involving earthquake and buildings, mga ganun po, no? Mga ganung mga researches Busy po. kayo, busy. Sobra po. On Kaya po research. namimiss ko ng matulog eh. Mataas Kulang- pa na. Malaki ba sweldo? Mayroon akong ayos lang naman po. mayroon akong last question kay Angel. Yes, sir. On the lighter side, Angel, no? Sabi ng lola ko, si Bernardo Carpio daw ay nakahiga sa ilalim ng lupa. Totoo ba na kapag gumalaw siya, kaya lumilindol? Mukhang dyan nyo po napulot yun sa... Palagay ko po napulot nyo yun dyan sa alamat ng hinulugang taktak po, no? Ang kwento po niyan, related naman kay Lindol. Nabiyak po yan, di ba? Ginaganon ni Bernardo Caprio. Bernardo Caprio. Kasi po yan, kung i-connect naman namin sa Lindol po, kasi binyak po siya ng ng fault. Ng fault. Opo. Pero sabi-sabi lang din po. Sabi. Sabi Pero ng doon lola naman ko. po namin tinitignan si Bernardo Caprio. Yan yung kay Bernardo Carpio, sir. Lindol. Ito kasi nakikreate din naman ito ng sarili niyang lindol. Yung mga lindol na hindi lang natin nararamdaman. Kaya sir. na-relate niya rin sa mga kay Bernardo Carpio doon. Bakit sir naman hindi na nararamdaman ang lindol nyo? Mahina na intensity. Intensity 7 pa rin. Wala na intensity. Ano na lang ito, mga aftershock na lang ito. Ikaw, wala na tayong oras. Bigyan mo na lang last statement si Angel. Alright, okay. Yun po, Pero ikaw malakas pa intensity mo, no? Depende sir. Sige. Yung pong kahandaan, maaring yung ibang sektor po na lipunan in the Philippines ay medyo baka naririndi na. O wag po tayong marindi dun sa paghahanda pagdating sa lindol. Kasi po, importante po yung paghahanda, lalo na po kay lindol, dahil po hindi natin siya madalas nararanasan. Kaya nga may kasabihan nga po, na mangyayari po ang lindol kung kailan yung mga ating pinag-aralan sa earthquake drill ay nalimutan na natin. Ganun po, no? So, kaya dapat lang po yung pag-aaral at kahandaan ay patuloy. Huwag po natin pilosopohin, huwag po natin kainipan. Dapat patuloy po at i-spread po natin. At saka seryosohin. Seryosohin po. Seryosohin. Kasi hindi siya biro. Na tulad ngayon, lalabas po pag nagkakaroon ng malalaking lindol, saka lang nila marirealize, saka doon lang sila talaga magtatanong Pag ulit. nag-earthquake yun drill, po. makita mo, So, magtatakbo nakakangiti. Tingnan ko kung makangiti ka pa pagkatawa yun. Kaya napaka-importante po ng kahandaan. At last pakiusap ko po, pagka po ganito kasing may mga pangyayari, na bihirang mangyari, ang dali-dali po natin maapektuhan ng mga kumakalat na fake news or text na mamaya. Sa social yun daw media, sa Luzon, meron daw yung nanay, tinawag yung anak na si Chona May. Tapos narinig na raw ng public na may
tsunami. Tinatawag lang niya pala si tsunami during the earthquake. Ganun po, ano? Kumakalat pa po yan sa text or mamaya may lindol. Yun po ay isang indikasyon na mababa pa po yung kaalaman at pagsiseryoso in terms of earthquake preparedness. So, wag po nating biruin po ang earthquake preparedness. Isang pagkakataon lang daw ang napipredict ang lindol eh. Pagka yung February 15 o February 14. 14, kung ano, sumusobra ka na. Naglalagay ba kayo ng mga equipment ninyo sa Sir, mesa? Sa Pasig? Pwede ko Pag po, February pwede ko po 14? kayo lagyan, sir. Kung gaano kalakas, ilang magnitude. Intensity. Okay, magpaalam na tayo. Talagang naibalik pa eh, no? Naibalik pa yun. Ibalik ang issue. Opo. Well, napakaganda ng discussion natin. I-extend daw kung mayroon pang, may tanong ka pa ba, Ingkong? Kay Angel? Actually, napaikot-ikot na natin Halos lahat unless meron kang gusto lahat pang ng klaseng i-elaborate. lindol, napag-usapan na namin eh. Ayun po, pwede po ako magbigay nung update para lang magkaroon sila ng idea doon sa... samantalahin natin Yun pong sa aftershock na po na na-record para kung ilan yan, para maging full po yung ano, no? Kasi nung nangyari yon, Angel, sabi nila mga 100 na aftershocks yung in-expect nila in 1 week pa nga yung sinasabi or 2 Matagal, weeks. sir, Pero ang bilis nung nangyari. Matagal, Kinabukasan lang, 200 plus na eh. Okay. Para magkaroon pa rin talaga po, let me take this opportunity po para mabawasan na rin po yung tanong na yan ng mga Oo. tawag doon, natatakot na Natatakot ating na mga talaga, kababayan. Yun pong July 16, 1990 earthquake, 7.8 magnitude po. Inabot po ng taon ang aftershocks aftershock. noon. Opo. 2, 3 taon may aftershocks pa po. yun. Ay, meron din pong malalakas na sumunod. Ito pong kay Eastern Summer na 16, magnitude 6.5 na po. Kanina pong alas 5 ay nakatala na tayo ng maliit lang, no? 213 po. 213. Ito yung si Eastern Summer event po. So nangyari ito nung, again, let me repeat, April 23 po. Doon po sa 213 na yon, ang naramdaman na natin doon ay 7 aftershocks. Out of 213. Tapos ang nagawan naman po namin ng bulletin doon na na-issue, out of 213 ay 34. Kung hindi naman ganong nararamdaman, paano nyo nadidetect? Kahit po yung maliit na Nakikita kakudlit. nyo sa monitor Andito po sa monitor namin. Tapos huhulihin namin yon para gawan ng bulletin po. Ganun po kami. O kaya, pagka medyo malaki na, yung system po namin ay nagsasalita. Si Eastern Summer, 213 ka mo. 213 po. Opo. Pero yung dito kay Zambales. Kay Zambales po ay nasa 1,000 na po. Kaninang alas 5 po ng umaga, nasa 1,000, close to 1,100 na siya. Yung mga aftershocks Opo. 1,097 to be exact po. Ang nagawan na po natin ng bulletin doon, kaya hindi na po natutulog yung isang section namin. Gawa na lang nagawa ng bulletin, 128 po. Tapos ang naramdaman po natin out of more than 1,000 aftershocks na yun, 16 na po yung naramdaman natin after nung... Kasi after nung malakas na lindol, mga 2 days lang yata, by 4 o'clock na madaling araw, sunod-sunod po magnitude yun. 4 na yata yung naramdaman eh. Binabantayan po natin yung pag-taper ng number ng aftershock para po masabi namin sa inyo o sa publiko na maaring tumigil na si aftershock. Yung last earthquake naman po sa may Surigao o yung malapit sa General Luna sa Siargao, ano? Dito po marami-rami, parang halos sindami siya nung Zambales, 931 na po yung aftershocks doon. Or let me say it, earthquake activity po. Okay. Doon, no? And then, ang nagawa na natin ng bulletin po dyan ay 292. So, imagine niyo po, in 1 week, how many bulletins ang in-issue namin, ano? And then, ang naramdaman lang naman po doon, mula nung Friday, ay nakakaapat pa lang tayo. Malaki na kasi ang nagiging pagbabago, ano? Kasi yung deputy ninyo ng Peoples na naririnig ko na kinakausap noon, yung bago-bago yung pag-lindol, siya yung sa kanya ko naririnig yung mga 100 aftershock na mararamdaman na pero within 1 week hindi siya pero ang nangyari
parang isang gabi lang. Kinabukasan nga, nasa 200 plus na, nag 500 plus na. Apo. So, hindi nag ganoon ngayon yung mga kung ang pagbabasihan natin ay yung history noon, malaki na yung pinagbago ng mga aftershocks ngayon kapag nagkakaroon ng lindol. Opo. Ang number one factor po niyan, dumami na rin nga kasi yung recorder natin. So, di kaya po ba? marami nang namomonitor. Opo. Marami na pong Yun na-record. ang hindi naalala ni Deputy. Nag-improve na po nung, kasi. nung araw wala pa masyadong equipment. Sabi ko nga po sa inyo, 12 lang tayo nung 1990 earthquake. May equipment po. kayo nun? Ngayon, 101 na. Okay, 12 kayo ng monitor nyo na. Noong Pero 1990. sa 12 na yun, ilan yung Na-record, reliable ang talaga? ginagawa, ang ginagawa naman po namin nung 1990 earthquake ay nagbitbit kami ng mga portable. Nilapitan natin yung mga events. Pag may event, nung mga panahon na yon, nagdadala po tayo ng mga portable equipment para po lagyan, paikot Kaya nga, activity kaya area. pinagtatawanan tayo ng ibang bansa, nabibitbit natin yung mga equipment. Pero ngayon, steady na lang kayo Yes, sa sir. opisina nyo. Nakikita nyo na. If you have time, if you have chance po, even the public po, you can always visit our data receiving center, kung saan Kaya po mo. almost magkakaroon po kayo ng overview dun sa kabuuan ng Pilipinas, how do we record all these earthquakes po. Pero ikaw, kanina nagkukwentuhan tayo, civil engineering ka kamo. Apo. Bakit napunta ka dyan? Interesting po kasi Dapat dito. ikaw ang kaya pala nababawasan yung nagtatayo ng magagandang gusali, napupunta kayo dyan. May relasyon naman po. related naman eh. Opo, lahat naman po ng mga nililindol kadalasan buildings, no po? Correct. Tapos lahat naman po ng nag-occupy ng buildings ay tao. So, pare-pareho lang po ng concern. Mas nilaliman ko lang ng konti. Lumalim pa ako ng konti doon po sa kailaliman, no? As a civil engineer. And in-enhance ko naman po ito in 1990 po ng earthquake engineering sa Japan din. So kumuha ka rin, so meron ka rin may background ka rin earthquake ng engineering may po. course ka rin ng earthquake. That's right. And then, lahat po ng learnings ko, in as much as possible, gusto ko siya ma-implement sa tunay na buhay kasi engineer by profession. Kaya, nag-urban planning po ako ng, yun po yung pinakahuli ko, urban planning. Para po, direct to the local government unit po ang application ng produkto ng PHIVOX. Pero hindi ba kayo nahihirapan sa coordination sa mga local government kung halimbawa sasabihin nyo na may warning dyan? So, anong reception sa inyo ng mga localities? For the past 10 years po, mukhang ang ganda naman po ng relationship namin with Okay the local naman. government. Opo. Wag lang mahaluan ng politika, pero maganda na po mula nung nabuo po yung pag-create ng DRR offices ng local government unit under RA 101 to 1 RA po. Maayos po ang relationship natin with the local government. Yun po. Okay. Okay. Ingkong. Alright, napakadaming napag-usapan natin. Lahat ng klaseng lindol, tsunami, napag-usapan natin. Nabisto tuloy intensity mo. Oo nga, nagkabistuhan na ng intensity. Kaya maraming salamat, Engineer Angelito Angel Lanusa ng PHIVOX. Lahat pala, ang nickname nito, Angel Lindol. Lanusa. Thank you very much for coming over, sir. At sa uulitin kapag Kinabahan gusto nga ako namin ng- may update. Kinabahan nga ako sabitan ng ka namin. kinabahan ako nung makita ko rito na taga P-Volks. Ako baka ba may baon tong Lindol eh. Posible, sir. Maganda sana kung nagbaon siya ng portable na pang-measure ng intensity. Para na-measure ka din. And masisira yung masisira yung pang measurement niya. Okay. Thank you very much, Angel Lanusa, sir. Hanggang sa susunod, just in case na kailangan namin. Mas modernized na nun ang P-Volks pagbalik na rito. Baka pagbalik ka dito, predicted na kung kailan mangyayari ang lindol. Okay. Thank you very much. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig sa amin. Kami po ay umaasa na marami kayong napulot na kaalaman para sa pag-iingat sa preparasyon para sa tinatawag na The Big One. Ingkong? Thank you very much, and more power ho. Mabuhay ang mga taga P-Volks. Sila ho yung mga bayaning hindi ninyo napapansin. Nagmo-monitor kahit sa kanilang manlindulin, hindi ho tatakbo pa palabas yan. Imo-monitor ho niyan at ipapaalam sa atin yan. Magandang umaga po, and
Magkita ko tayo sa Lunes. Bye-bye. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWW 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.